morning guys! Ngayon nasa Monumento tayo sa November 14. Punta tayo ng Suns and Stars sa Dinajawan. And sobrang nantok pa ako. Nasa Monumento na tayo. Ayan, 2 hours lang yung tulog ko kanina, pero okay lang. Tagal natin nantay ito, kaya tuloy pa rin tayo sa biyahe. Kasama ko ang aking nanay at tatay. Nasa likod sila ngayon gumagamit ngayon ng PCX 160. Gamit ko si Honda Airblade. Ayan. So dire-diretso lang yung biyahe natin. Nakita ko nasa 254 kilometers. Aabutin ng 6 to 7 hours. I think mga 7 hours kasi titigil-tigil din kami para kumain, tapos magpagas, tapos magpicture. Kaya mga 7 hours din ang biyahe. Mas kami na madaling araw kasi Monday ngayon. So matraffic mamaya. Yan, dito na kami sa may Monumento. Diretso lang to papuntang Valenzuela, tapos Balagtas, Bulacan. Yan. So gamit ko rin pala ngayon pang record yung GoPro Hero 6. Mamaya may Hero 10 tayo, pero gagamitin ko siya sa front cam. Okay na naman sa akin, para sa akin yung Hero 6 kasi same quality lang din naman siya compared sa Hero 10. Para sa akin kasi 1080p lang din naman yung ginagamit ko. Kasi pag sobrang taas, ang hirap i-upload din sa YouTube eh. Kaya okay na ako sa 1080p. And okay naman yung Hero 6 ko. Kaya ayun, mamaya gagamitin ko na siya sa front cam. So ito, diretso muna tayo. Then mamaya pakita ko na pag nasa Nueva Ecija na tayo. Guys, ito pala, share ko lang yung ilaw ko na ginagamit. Ang gamit ko ngayon ay mini driving light tsaka TDD Eagle. Yung TDD Eagle, nakuha ko lang to sa Shopee. I think it's not real, fake lang to. Pero ito yung ilaw niya. So ito nakaluto. Bali 4 na ilaw lahat to, kasama yung mini driving light. Yan low, ito yung high niya. Yan, share ko lang. Yung TDD Eagle nakuha ko na sa 2.5 eh. Yung mini driving light dati ko pa pinakabit yun, nasa 3,000 yun. Ayan yung high niya, ito yung low, yan. Yun lang, share ko lang. Kasi pag nabiyahe ng gabi, kailangan talaga may extra ang ilaw kasi sobrang dilim. Tulad dito, ayan ang hina ng ilaw sa kalsada. Kailangan mo ng ilaw na extra. So nandito kami ngayon sa may bypass road na. Dito sa bypass road, dire-diretso lang yung daan. Mukha ng maganda yung kalsada pero sobrang daming bako. Dito kami nasiraan ng mugs. Naghintay kami ng 5 oras para mapalitan yung mugs kasi nagantay kami ng motor shop na mag-open. So dito yun. Dito kasi napakadilim. Kaya tapos yung ibang daan sira talaga. Ang laki na lubak. Kaya mag-ingat kayo pag dito kayo dumaan. Ay, umuulan. Nabutan pa ng ulan. Wait lang. Ayan, so guys, ito picture lang kami sa may Nueva Ecija. Eh, nanay tatay ko. Gamit nila yung PCX. Picture lang kami. Ayan sila nanay at sa tatay nasa harap ko. Tapos kami mag-picture. Ayan, may mga iba ring riders. Ayan, tapat namin. Mga couple riders. Punta raw sila ng Dinggalan. Kami naman Dinajawan. Ayan sila yung mga nakaputi. Picture lang din sila rin sa Nueva Ecija. Tapos tayo na sa Nueva. Tara? So gamit ko ngayon yung intercom na pinost ko rin sa YouTube ko, na binili ko sa Shopee. So parang nagkakarinigan kami ni nanay. Hihi muna. Tapos ako magpagas, share ko lang, 2 liters lang yung nabawas. Laman kasi nito 4.2 liters. So 2 liters ang nabawas simula sa may Manila, sa may Monumento. Ayun, share ko lang yung gasoline na consumption. Tara, wait lang, kakanan ata ako rito. Dito na ata kakanan. Okay. Dito. Dala namin yung motor sa gilid para mag-picture sa Aurora na sign. Yan, picture na kami sa Aurora, Aragon, Quezon. Kami mag-picture, biyahe na ulit. Tapos sa susunod na gas station, magpagas na ako kasi baka wala nang mapagpagasan doon eh.
Mahirapan tayo pag pauwi. Then sinet up ko na rin tong Hero 10. Itong Hero 10, hindi sa akin to, sa kanila to. Hiniram ko lang. Nyo, ang ganda oh. Dito, may tubig. Tapos sa kabila, bangin. Magpapapicture lang muna kami. Tatabi ko muna yung motor. Yung view, pa-landscape. Paganto. So, tapos na kami mag-picture. Tara. Ang daan dito, dapat bigayan. Kunyari, nauna tayo, maghintay yung nasa kabila. Pag may dumadaan sa kabila, maghintay tayo. Ayan, ang galing oh. Tino, ilog, dam. Ayan oh, bangin. Ilog, bangin. Pero sana may nag-a-assist dito para at least, diba? Ang hirap matras dito pag dumiretso ka na tapos may mga kasalubong ka. Tulad nito. Diba? Ito nakamotor tayo. Iisa lang yung daan. Talagang magbibigayan lang. So 84 kilometers na lang. Grabe, sobrang... Uy, yung GoPro ko umaandar. Wait lang. Hindi mahigpit. Wait lang. Nabahan ako ron. Kala ko malalaglag na. Wait lang. Huwag ka malalaglag. Lapit na. Ganda na yun. Ganda ng view. I love Baler. I love SGRC and SGRC. Ganda rin ito. Kala mo na yung Siargao oh. Kala mo Siargao ka oh. Ganda ng daan oh. Ganda ng daan oh. Napakita ko lang natin yung ganda ng daan. Nasa likod ko sila. So bibidyohan ko lang tong Amber Bridge. So yan, 38 kilometers na lang, andun na tayo. So yan, 45 minutes na lang, suns and stars na. Magalang ko lang kasi sobrang ganda ng view. Sana guys, makapunta rin kayo dito. Sana mag-travel nyo rito at makita nyo yung ganda ng Baler. Sorry, pinagkakawan na pala to. Sobrang ganda talaga nung aurora. Ewan ko, napakagaling ng mga tao dito. Talaga inalagaan nila yung tourism nila rito, yung kalsada, ang tao, mga tao dito mababait. Kaya talagang sulit puntahan. Suns and stars. Yay. Kasama kami sa loob. So 4:15 kami umalis ng umaga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 8 hours. Sama na yung kain at mga picture. 8 hours? Ito yung hiningi sa amin na kailangan meron kayo nito. Ito yung mga price ng inamin na ate. Ito, may alak din kayo? So guys, ito pala yung mga presyo nila. So ito, i-post nyo na lang yung video para makita nyo yung mga prices niya. Yan, pinost naman nila dito yung mga magkano yung mga beer. So kahit di na kayo magdala. Bala din yung gamit namin. Ice cream. Yung bag lang?
Stay kami nang mag-check-in eh kasi 12 o'clock pa lang. Hello po. 10th Mars. Punta namin natin yung 10th Mars. Pwede po kayo magmesa dito. Magana pa? Magmesa. Ito. Sa amin talaga yan ate. Yan, may kasamang mesa. Uy, laki rin. So nilipat kami rito sa tent na to. Dito 10th Mars. So hindi ko alam. Pero tignan natin. Uy, ang ganda. Ganda rin. Ang cute. Ito yung saksakan. Importante yung saksakan eh. Electric fan. Tapos sa inyong gamit niya. Dito na lang daw tayo. Bakit? Maganda ba yan? Talo ko blue. Okay lang, green. Mas maganda to sa isa. So, 3 group lang daw yung nag-check-in ngayong araw, Monday to Tuesday. Isang nag-walk-in kasi pag ganitong araw, masarap pumunta, hindi ganun karaming tao. Hindi kayo agawan sa CR. Picture ko lang yung nanay ko. Ayun ang araw, mainit. Time check, 4 PM. Kaagising ko lang din. Tulog kasi wala ako tulog kanina. Pakita ko lang yung CR. Ito pala guys Ito yung kasama sa kwarto nyo, extension. So dito kayo kakain. And may dala sila pang init ng tubig. Butain ba tawag dyan? Ayan. Tapos ito, 50 pesos lang, meron na sila. So kahit hindi kayo magdala ng malaking tubig. And then, pakita ko sa inyo yung CR. CR nila dito. Yung CR. Shower room. Then toilet. Shower room ulit. Ayan. Marami namang shower room. Pero kaya the best pumunta ng weekdays kasi wala kayong kaagaw. Kayo lang yung tao. Kasi pag pumunta kayo ng weekends dito, syempre minsan nakakaagawan sa restroom, ganyan. Yan, pwede kayo mag-volleyball. May duyan. Sakyan natin yung duyan. Yan yung beach. So yung buhangin, hindi naman siya ganun mabato. Yung dagat, tignan natin mamaya kung gaano kalinaw. Yan. Mamaya maliligo tayo. Underwater ko yung GoPro. May case naman akong dala. Pero medyo may bato rito konti. Pero okay lang. Normal lang. Buti hindi ganun kalakas yung alon kasi wala namang bagyo. Okay guys, so share ko lang. Sa 3 tao, 2,200 ang babayaran nyo. Yung 2,200 na yan, good for 3 packs. May kasama na kayong mga breakfast. Yung breakfast lang kasama. Tapos pagkakain kayo rito, sabi nila yung lunch and dinner daw, sa labas kayo bibili kasi wala raw silang pagkain for lunch and dinner. Breakfast lang daw meron. Mga tapsilog, ganun. So, lalabas kami mamaya para kumain ng dinner.
And then sa gasolina, nakamagkano rin siguro kami. Mga siguro 1,000 to something. Kasi 250 kilometers din eh. Balikan naman na yun. And then yung sa barbecue nila, pag mag-iihaw kayo, 70 pesos. 70 pesos para mag-arkilahan ng pang-ihaw. Tapos 50 pesos para sa uling. So total of 120 pesos. So 120 pesos may uling ka na tsaka may pang ano ka na. So huwag na kayo magdadala ng uling kasi meron naman makukuha nandito. Dalhin nyo na lang yung mga iihawin nyo. Magkano isang tosino ate? 125 para sir. 125. Okay. Ayan, 125. Magkano po nagsasara ng tindahan? 8 wala. Hanggang 8 lang Wala ba? nang pwedeng bumili. Oh, yan guys, 8 PM lang. Smirnoff. Gamit muna kami ng pwesto rito kasi wala naman tao. Uminom kami ng beer, light beer lang. 50 pesos yung Smirnoff nila. Matutulog talaga kami. Walang tao eh. Kaya tahimik. Dessert naman after nung tosino. Ito, 15 pesos. Nakape kila ate. Ito binili namin sa Nueva Ecija. After nito, matutulog na kami at bukas na lang ulit. Good morning! And time check is 6:30 in the morning. Haba ng tulog natin. MDL, mini driving light. Ayan, kaya gising lang namin. Ito yung tsura sa umaga. Dito yung sunrise eh, pero hindi siya dito nag-sunset. So pag sunset, hindi mo makikita rin yung araw. Pero pag sunrise, dito naman siya. Yan, nakikita niyo sa dagat, sobrang linis naman. Sobrang nalagaan nila yung dagat dito, walang basura. At yung maganda sa mga lugar na medyo malayo rin, hindi siya overpopulated, so malinis. Hindi ka tulad pagpapunta ka sa La Union, ang dami ng basura kasi ang daming ng tao. Ayan. Bait yung mga aso dito. Ayan. Mabait yan. Tapos yung sa signal ulit, sa wifi, ay wala siyang wifi pero sa signal ng data, mabilis talaga. Tapos sa gabi, yun, sobrang ganda rin sa gabi kasi sobrang daming stars talaga. Kaya pala tinawag siyang Sun and Stars kasi sarap mag-stargazing dito. Pero magdala kayo ng banig kasi walang banig eh. Para at least makakaiga kayo rito sa dagat. Tapos kitang-kita nyo talaga yung langit. Ang sarap, ang ganda. Kaso bitin talaga isang araw dito. Kasi layo na miniyay namin. Tapos syempre isang araw lang. Kung 2 araw siguro kayo, mas masarap. Masaya. Siguro sa susunod ulit. Yeah, susunod gusto ko naman mag-Zambales eh. Actually mas malapit pa kayo Zambales eh kumpara dito sa pinuntahan namin. Kung manggagaling ka sa Manila. Kaya sa susunod ba kayo may puntahan namin. Hinantay namin yung breakfast eh. Yung breakfast pwede naman kumain ng 7 AM. 7 AM kasi start. And then sabi, corn beef daw yung pagkain mamaya. So yun guys, ayun, kakain lang kami ng breakfast then uuwi na rin. Yan na. Kaya ulit, pag pupunta ulit kayo rito, huwag nyo kakalimutan din yung vaccine card nyo lang tsaka yung papel na hihingin nila sa inyo. Yan, maluwag naman dito. So magbaon na lang din kayo ng pagkain kasi nga yung pagkain dito puro tapsilog lang din. Wala sila ibang pagkain bukod doon. And then sa mga ihaw nga yun nga, may ihawan naman dito. Yan. Tapos palengke, di ko sure kung may palengke. Tingin ko wala eh. Dun sa bayan na dadaanan nyo. May dadaanan kayong bayan bago kayo pumunta rito. So, yun. Dun na lang kayo bumili kung gusto nyo. Pero mas maganda yung kayo na lang magbaon din. Sa kanin, wag na kayo magbaon ng kanin kasi may kanin naman kayo makukuha nandito. So yun guys, thank you for watching. See you soon here. Sana makapunta rin kayo rito.
Sa mga daan naman, safe naman yung mga daanan. Wala namang ganong lubak-lubak or mga bako. Maganda yung daanan papunta rito. Medyo mataas nga lang bandang Pantabangan to Maria Aurora kasi sa dadaan kayo sa may bundok. Pero after naman nun, wala naman na. Safe naman lahat. May ingenyo talaga yung kalsada. Kahit mahaba pa yan, sulit yan. So, see you guys. Thank you.